Good day. Good day. Good day. Good day. Good day. Everyone, we are from PSE Social Studies. I am Miss Karen Amor Cruz. I'm Garcia, Kimberly. I'm Romialyn Leal. I'm Miss Shaine Reyes. I'm Marissa, Sevilla. I'm Jenry Fajardo. Ako po si Binibining Jennylyn Cual. Ayan, nakakatuwa naman ako, kinakabahan tuloy ako. Sa mga future educator, 'di ba? Ng mga susunod na henerasyon. Ayan. Sige po. Start na po ba? Ano ba? Chikahan muna tayo para kung may tension o ano. Natutuwa lang ako kasi madami pa rin, 'di ba, yung kumukuha ng course o gusto maging teacher talaga. Yun nga lang may mga kanya-kanyang porte, yung iba sa mga maliliit na bata, yung iba naman pang primary o elementary. And kayo ba, Amor, anong ano nyo? Preferred yung yung course nyo? May major ba? Secondary ba yan? O ano? Ano po, secondary po, social studies. Social studies. So, pag secondary, may mga major eh, no? Sige po. Ayan. So, good evening po. It's an honor, Max naman, na kahit pa paano na-invite niyo ako, although virtual, ay makapag-share naman ako sa inyo yung mga naging experience and yung mga talaga na nagamit ko. Bilang hindi ko sasabihin na magaling, no? Ano lang, kasi one of my characteristic kasi is being humble. So, para lang maging effective teacher talaga. Kasi ang tinuturuan ko is, maliliit na bata. So, preschool children. Like si Amor kasi ay naging, alam niyo po ba na naging estudyante ko siya? Nakapagbigay ba siya ng insights na naging student ko si Amor. So anyway, sige po, start na tayo. Baka may gagawin pa kayo. Para naman 'di ba? Baka may gagawin niyo pa to as a group or any na ipapasa pa, submission for your professor, ay magawa niyo na. So let's start na po ba? Okay po, ma'am. Sige. Ayan. Okay po. Good evening, ma'am. We are BSE Social Studies 3A for the City of Malabon University, and as part of our final requirements in our subject, Field Study 2, our task is to interview 3 expert teachers, and we are glad that you are one of them. So, first, ma'am, can you introduce yourself, name, current subject that you are handling, and years of teaching? Yes, I'm Arminda Cruz Bon, handling 3 to 6 years old children in one of the Child Development Center, or as we call daycare center here in Malabon. Designation area is Barangay Ibaba Child Development Center. I'm in 19 years of service as a daycare teacher, and I must say that I love handling children. I love teaching little children, and of course, engaging the children to be active participants.
And also looking forward to teach other preschool children like in a primary school wherein ages is about 6 to 9 years old. Yun. So, that's all. My name is Imelda Uy de Guzman, and I'm from Malabon Elementary School, a grade 2 teacher. I am a master teacher 1, and how many years? 29 years in service. Ayan. Okay, so good evening everyone. I am Mr. Juan Paulo S. Mejia. I have been teaching for almost 12 years since I graduated in 2008. So it's almost 13 years. I am an elementary teacher I am a master teacher in Imelda Elementary School. I also teach in the senior high school at the City of Malabon Polytechnic Institute. And I am also a professor in City of Malabon University. How do you handle being a teacher for so long, and what inspired you? I handled and stay being a teacher for 19 years, going to 20 years of service because of the passion, the dedication, and my love for the little children. What inspires me most is that when I see children willing to learn and have a dream, so that inspires me to teach and to be a teacher even when I grow old and to reach the years of retirement. Ayan. So, being a teacher for so long, I am 29 years in service. What inspired me? Siguro yung mga tatagalugin ko na lang para medyo hindi ako ma-nervyos. Siguro yung passion ko sa pagtuturo, pagmamahal ko sa mga bata, at magiging mentor katulad ng pagme-mentor ko sa iba kong mga co-teachers kasi master teacher na nga ako, so I'm handling 10 teachers at tinuturuan ko sila sa mga katanungan nila, especially yung mga bagong teachers. Tuturuan mo ng mga teaching strat, tuturuan mo ng mga hindi pa nila alam. So, on my case, I am 29 years in the service. So, dito na ako inugat. Marami na akong napagdaanan at napagtagumpayan naman. Ayan. Alam ni Karen yan. Babe, maliit pa lang si Karen. Teacher niya ako ng grade 1. Di ba, Karen? Yes po, ma'am. Ayan. So, yun. Maging maging maiba. Kailangan mahal mo ang mga bata. Kasi kung hindi mo mahal ang mga bata, hindi ka pwede sa field na ito. Kailangan yan talaga ang nakikita ko. As for me, kapag may pagmamahal ka sa mga bata, it's a good sign na mag-teacher ka. Ayun. So far, ikikwento ko lang. Nung pagka-graduate ko ng high school, sabi ko sa mother ko, Ma, gusto ko ng engineer. Gusto ko computer engineering. Kasi gusto ko makapag-abroad, gusto kong Pero sabi ng mama ko, yung late mother ko, sabi niya, gusto ko maging teacher ka. Tagang umiyak ako. Ayoko ng teacher. Ayoko talaga. Hindi ko siya gusto. Kasi
wala sa puso ko. Hindi, para lang matapos ang usapan at para lang ako ay makapag-aral, sinunod ko siya. Nag-teacher ako. Sabi niya sa akin, di bale anak, pagka-graduate mo naman ng education, pwede kang mag-pursue dun sa kursong gusto mo. So, after that, nung nakagraduate na ako, sabi ko, mag-aaral pa ba ako ng engineering? Eto na, pwede na ako magtrabaho. Sabi ko, ano na lang, kailangan ko na lang maipasa yung board, then kapagtrabaho. Siguro, talagang dito ako inilaan ng Panginoon. At that time, nung kapanahunan namin, graduate ako ng March. Noong June, wala pa akong board exam. Kumuha kami ng competitive exam sa division office. At that time, we are in Camanava, Caloocan, Malabon, Navotas, Valenzuela. At kumuha kami doon, nag-take kami ng exam. And gladly, I am rank 1, na rank 1 ako. So sabi ko, siguro ito yung gusto ni Lord, dito ako. So nag-try ako. Hindi pa ako board passer noon. Pero natanggap ako. Sabi ko, paanong mangyayari na yun? Pagtuturo ako, wala pa akong pinasa, wala akong experience. Actually, may experience ako sa mga preschool. Kasi nung college ako, nagtatrabaho ako sa Flores, sa yung nagsara na school. Anong pangalan tong school? Santa Peregrina Learning Center. Nagtrabaho ako doon bilang assistant teacher ni Ma'am Angie Salazar. Assistant niya ako. And doon ako natuto hanggang sa, yun na nga, ka-graduate ako, kapag take ng competitive exams, and napasok ako sa field. Habang ako'y nasa field, ang kailangan kumuha ako ng board. At kailangan maipasa ko yun. Di kumuha ako ng board. Luckily, ako naman ay pumasa. So sabi ko, naku, paano na ako magiging engineer? Eto, teacher na ako. Pumasa na ako eh. So, ganun ang nangyari sa buhay ko hanggang sa nagturo na ako. Unang taon ng aking pagtuturo, para akong binaliktad na tao. Araw-araw akong umiiyak. Totoo yun. Araw-araw umiiyak ako kasi parang hirap na hirap pa akong maglakad papuntang school. At doon pa ako na-assign sa Dagat-Dagatan Elementary School. Wala akong kakilala. Hindi ko alam. Tapos, pag baha, simula Dagat-Dagatan, uuwi ka hanggang Hulo na naglalakad. Talagang tumutulo ang sipong ko, tumutulo ang luha ko. Sabi ko, ayoko nang magturo. Ayoko na talaga. Hanggang sa nairaos ko yung isang taong yun, yung pala, adjustment period pala yun. And then after that, nakapasa na nga ako, nagtuloy-tuloy na. Tapos sabi ko, total nandito na ako. Aaralin ko na itong mabuti. Nag-aral naman ako, pero yung aral na lang, sige lang, aral-aral lang. Pero this time, nag-aral ako. Inaral ko siyang mabuti hanggang sa, ayan nga, naging, kung ano ako ngayon, yun na yung aking kwento. Yun. Actually, if you're going to ask me about how did I handle it, or how was I able to handle that, I don't know how to explain it. I am a type of teacher in which I just go with the flow. As long as I do my task as a teacher every day, I am here. I stayed being a teacher. I just do my task every day. I teach,
I prepare lesson plan. I do the task of a teacher every day. I wa- I always make sure that I am able to accomplish every task given to me. Maybe that's the reason why I am able to hold it this far. And apart from that, if you are holding a permanent regular position, you will be able to keep your track of being a teacher. Parang ganun lang naman siya. As long as you perform your task every day, you can hold your position. Tanong ko po is, how do you attain 12 years of teaching without any cases po? Like corruption po or wala pa or yung nagrereklamong bata, ganun po. You know, being a teacher for the past 13 years, I also had an encounter with these complaints from the parents. It's because, ano kasi ako, I'm a kind of teacher na strict, nakikipagbiruan ako, but then, kapag ikaw ay isang loko-lokong bata, stricto talaga ako. So, there was this situation that I disciplined this child na parang feeling ng bata is napahiya siya. So, I received that complaint and then iba kasi yung naging sumbong doon sa parent. So, lahat naman ng bagay and minsan tayo, being a teacher, tao lang din tayo, nagkakamali tayo. So, first and foremost, being a teacher, tao lang tayo, you have to admit kung nagkamali ka. You say sorry, hindi yung kabawasan sa buong pagkatao mo. Okay? Lahat ng bagay na pag-uusapan ng maayos, lahat ng bagay na nakukuha at nadadaan sa diplomasya. Hindi porke teacher tayo, we are above everyone else. Okay? We are not, even, hindi porke teacher tayo, we are always above everything. Okay? Minsan kailangan din natin magpakumbaba or magpakababa, especially kung may mali tayo. Kung nagkamali tayo, hindi tayo ng tawad, makipag-usap ng maayos. And with that, may iwasan natin yung magkaroon ng mas malaking problema na magkakasuhan pa. And I think, ayun yung ginawa ko kapag nagkakamali ako. But I only had 2 complaints lang naman for 13 years. So, ayun lang naman, I think. So, it's just makipag-usap lang ng maayos para mas maiwasan na yung mahabang legal process pa. Without any cases, I in 10 to 15 years of my teaching, it's very challenging and difficult. But if you do your job well and you follow the rules and etiquette of being a good teacher, and you has a good behavior, well disciplined, and a good behavior towards to the students. You have a lot of patience, understanding your students, the learners, and you have a big heart. For me, surely no cases and no cases will arise and encounter if you follow the rules and etiquette of being a good teacher. Said, hindi ka naman magkakaroon ng case kung love mo ang teaching, kung alam mo yung mga protocols at marunong kang sumunod. So, dito sa field na ito, aaralin mo lang at go by the flow. Kailangan sumunod ka kasi kapag hindi ka sumunod, maliligaw ka. Ako, sumusunod ako at yung ginawa ko naman ay tama. Kaya up to na wala namang cases. Wala namang mga minsan merong mga problema na mga parent na nagtatanong bakit teacher yung anak ko ganito.
na-handle naman. Mga minimal lang. Hindi lang kami nagkakaintindihan. Sabi ko, pag sa inyo, iba kasi ang discipline nyo. Kasi nag-iisa lang siya. Pero kapag dito, ilan yung hawak naming bata? Napakarami. Kailangan maging fair, magiging stick kami sa aming ano tawag dito? Sa aming sinasabi. Kasi kung hindi kami susundin ng bata. Di ba? Kunyari, ikaw, may batang sinabihan mo na, huwag kang lumabas ng bahay. Kapag ikaw lumabas ng bahay, ikaw ay pagagalitan ko. Lumabas siya ng bahay. Tapos, hindi mo siya pinagalitan. Di sa isipan ng bata, pwede pala akong lumabas. Pero kapag lumabas siya ng bahay at pinagalitan mo siya, sasabihin, kailangan ko palang sumunod kasi magagalit sila sa akin. So, nagkakaroon ngayon ang bata ng pag-iisip kung ano ang pipiliin niya. So, nasa sa bata yun kung pagagalitan ba siya o hindi siya pagagalitan. So, kailangan mag-stick tayo kung ano ang ating sinabi. Kasi hindi na tayo paniniwalaan ng bata kapag sinabi mo na ganito, tapos hindi mo gagawin, wala na. So, magiging lang tayo, magiging firm lang. Pag sinabi mong no, no talaga. Pag sinabi mong yes, yes din talaga. Huwag mo, teka, babaguhin ko yung desisyon ko. Teka muna, sige na nga, parang ganun. Yun. It's better na mag-stick ka kung ano yung magiging decision mo. Pero sa mga maliliit, mas magandang approach sa kanila, yung utu-utuin mo lang. Katulad ng pupil ko, ayaw niyang magsulat. Gusto niya lang, nakikinig lang siya. Hindi pwede. Kailangan mag-aaral siya, kailangan niyang magsulat, kailangan na merong ebidensya na siya ay gumagawa. So, paanong strategy ang gagawin doon? So, dyan napapasok yung strategy, no? So, iba-ibang strategy. So, ang ginagawa kong strategy dyan, uutuin ko siya. Uy, ang galing naman ni Gavin magsulat. Tingnan ko nga. Wow, ang bilis naman, parang kidlat. Wow, para ka namang si Spider-Man, napakatulin. Uutuin mo siya. At sa pamamagitan nun, sa isipan niya, wow, natutuwa si teacher pag ginalingan ko, mas gagalingan ko pa. So, nasa sa inyo yun kung paano siya i-handle. Kapag maliliit kasi, madali mong mapasunod. Pag malalaki, hindi mo na pwede, sige nga, tingnan ko wala susunod sa'yo. Pero kapag maliliit, madali mo silang mapasunod. Yun lang. Thank you po. Share us po what is your teaching strategy that you use in teaching po. Okay, the teaching strategy that I use in teaching is that I always believe in this idea that you have to contain your students like a bird. How do I say so? Like when you hold a bird, pag hawak mo siya with your open arms, if they really want to learn, they will stay on your palm. Mag-stay sila sa kamay mo if they want to learn. But then, kung ayaw nila, hindi naman pwedeng pakakawalan lang natin sila kaagad, right? So we have to hold them na hindi naman sobrang higpit. Medyo lang natin, isara lang natin yung mga kaming natin para hindi sila umalis. So in that way, parang medyo hihigpitan mo sila kapag sa tingin mo magulo yung bata. Okay? So ngayon, kapag hinigpitan mo na, pumipiglas pa rin sila at nahihirapan ka na rin, nasasaktan ka, medyo mas diinan mo pa yung hawak sa kanila. If it won't work, na mahigpit ka na sa kanila pero hindi pa rin sila natututo, tapos pumipiglas talaga yung ibon, tinutuka ka na niya, kinakalmot ka na niya, so hindi mo naman i-risk yung sarili mo.
Kasi marami ka pang bata na dapat panturuan, hindi lang yung nag-iisang ibon na yon. Then open your arms, pabayaan mo siyang lumipad, hanapin niya yung sarili niya. At kapag natuto na siya or nahanap niya na yung talagang kung anong gusto niya, kung gusto niya talaga matuto, babalik at babalik siya sa'yo. So, ano ibig sabihin nun? Parang I as a teacher, I just go with the flow, kinukuha ko yung loob ng mga estudyante ko, inaakma ko yung way ng pagtuturo ko doon sa mga sa nature nila. So nakikipagbiruan ako sa kanila, but there should always be a thin line between you and the students kapag nakipagbiruan ka sa kanila. That is just a form of strategy and a sort of motivation para makuha mo yung loob nila. Pero kapag may isang estudyante na sobrang magulo siya at hindi siya nakikinig sa'yo, you have to understand that child. You have to find out what's the reason bakit ganun yung bata na yon. Pag there's no reason at all, and kailangan mong higpitan mo siya ng kaunti lang. Kapag hindi pa rin tumalab yung strategy na yon, mas higpitan mo, mas maging stricto ka. At kapag lumalaban talaga siya sa'yo at doon ka na lang nakafocus sa bata na yun, hayaan mo na siya. Because if that child really wanted to learn, and if there is a family that is supporting that child para matuto, babalik at babalik naman talaga yan sa'yo. So, parang ganun lang yung strategy ko or ganun lang yung mindset ko when it comes to teaching. Siyempre, bilang isang teacher, kailangan maging strong ka, no? Strong communicator. Kailangan, ano ba to? Mahusay kang makinig. Kapag may eskwela kang nagsasalta o may problema, marunong kang makinig, hindi lang padaldal. At kailangan meron kang focus, no? Kailangan may empathy. Kailangan mahaba ang iyong pasensya. Meron akong eskwela na every time na mag-check ako ng kuko niya, talagang mahaba ang kuko niya. Sabi ko, bakit hanggang ngayon hindi ka ginugupitan ng nanay mo? Ang sagot sa akin, teacher, busy po kasi ang nanay ko. Sabi ko, saglit ka lang gugupitan ng kuko. So, ang nangyari, nagdala ako ng nail cutter, ako nang naggupit sa kanya. So, walang panahon ng nanay niya, so bibigyan mo siya ng panahon. Meron ding bata. Natural yun kasi kung hawak may grade 1. Mga iyakan portion, nandito na tayo sa iyakan portion, maghihiwalay na ang bata at ang nanay. Mama, huwag mo akong iwan. Di ganun. Di ba, alam niyo yon yung ganun senaryo? May ganun senaryo, hindi yung joke, totoo yun. Huwag niyo akong iwan, mamamatay ako dito. Kala mo kakatayin ka. Kala mo kakatayin siya. So, ang mangyayari, talagang nagwawala siya, nagpapapadyak, nandiyan kakagatin ka pa. Ako, nangyari sa akin yung kinagat ako ng eskwela ko. At talagang nagwawala siya. Ang ginawa ko, para tumigil siya, kahit nandiyan ang nanay, binitbit ko siya, pinaupo ko sa upuan. Huwag kang umalis dyan. Huwag kang umiyak, sabi ko. Huwag kang umalis at huwag kang umiyak. Talagang tinabihan ko siya. Hindi na siya umiyak. Kinabukasan, sabi ko, pag ikaw umiyak, ganun ulit ang gagawin ko sa'yo. Hindi na siya umiyak. Ngayon, natatandaan niya yon. Lagi niya akong chinachat, teacher, kung hindi mo ako pinagtiyagaan, ano na kaya ako ngayon? Teacher na rin siya. Kaya sabi niya sa akin, ako, salamat sa iyo talaga. Pinagtiyagaan mo ako. Talagang kinakagat niya ako. Talagang nandiyan yung kagat ng ngipin niya sa braso ko. Ganon. So, yun lang. Siyempre, isi-share mo yung best practices mo. Kung ano yung mga kung anong sa tingin mo ang makakabuti. Huwag mong itago. I-share mo. As a teacher, kailangan, ibigay mo kung anong meron ka. Kasi kung
kung hindi mo ibigay, kung ikip mo lang yun sa sarili mo, hindi ka, hindi ka, ano, hindi ayos yun. Mas maganda yung ma-share mo, maituro mo. Teacher po, what is your philosophy in teaching po? As a teacher, ang teaching kasi ay it's a novel profession and it is a self-reflective. Nagde-develop ito ng mga ideas, no? At concrete examples of what the teacher and learners para ma-achieve yung goal. So, yun talaga ang philosophy natin. So, yun lang ang direct to the point. Ayan. Okay. So, my next question. I'm going to ask you is, why did you choose this kind of career? Why did you choose this profession? Okay, so that's the usual question being asked when you are just a first year student in college and you take education, right? And most of the students may say, it's not my choice, it's my mother's choice, right? So I also had I shared the same explanation. It's not actually my choice, it's my mother's choice. I really wanted to become a newscaster. I really wanted to be enrolled as a mass communication student, but due to financial constraint, I was not able to enroll in a university where mass communication is being offered. And during that time, my family, my mother, my parents were only able to send me to CMU, and the mass communication courses are not available in CMU. There is this only one course, which is journalism. So I tried. So during the entrance examination, I failed. Actually, I failed in the CMU entrance examination, and I was shortlisted under the waiting list. So after the first batch of enrollment, dun pa lang ako nakapag-enroll because I'm in the list of waiting list. But then during that time, the courses offered for the waiting list student is education and BSIT. So I had no choice. It's my mother's choice for me to be enrolled in education. So siguro parang dito talaga ako because naging smooth naman yung takbo ng career ko when it comes to teaching. So, ayun, along the way, hindi rin naman ako masyadong seryoso sa pag-aaral when I was in college. I was not really serious and siguro dito talaga ako. If you are destined into something, dadaling ka dun ni God. Choose to be a teacher and this profession because I have a passion in teaching with a compassionate for the little children, especially to the poor and some children that are lack of support from their parents, especially when their parents are at work and nobody that will help them, support them to learn. And as an educator, I choose this profession to be their encourager, a motivator, and a person who can help them to learn, to grow, to develop their full potential, and to reach their dreams and be an agent of change to have them, for them to have a better future. Question is, what do you like best about teaching? I like best about teaching when I saw
students and the learners actively engaging, participating in a class. And also, what I like best in teaching when my students are are exploring, discovering something, and asking questions, sharing their thoughts and ideas of what is the learning, what they understand, and the learning they will apply it in a daily activities. And also for me, I like best in teaching when my students hug me, others kissed me and telling me, teacher, uh, I finished the task, I finished and accomplished the activities. So that's what I like best for my teaching. When especially when the students are completed their task with self-confidence. Being a teacher or the teaching career is a noble profession. And what I like about it is that it is a life equalizer. Like if you came from a poor family, and if you're just going to study hard and achieve better in education, if you are able to finish your studies, even if you come from a poor family, kaya mong umangat. Okay? So unlike in any other profession, or yung iba pang mga industries, parang ang question mo is what I like about education or yung career na education? Career. Yung career sa education. Okay. So ulitin ko, what I like about being a teacher. Tama? Okay. What I like sa pagiging teacher is that you are able to help children, you are able to help people, you are able to help transform lives of other people, that you are able to give that you're able to give them life, to give them good career, na meron tayong touch doon sa magiging future ng mga bata. We as a teachers, we always have this certain contribution to the success of every people or every individual. Ayun. Meron tayong touch, or meron tayong we have this certain contribution that they are able to be that kind of productive citizen of our nation. Okay, the person behind that, or the wind beneath the wing of that child, is us teachers. Ayun. Siyempre, pag nagtuturo ka at natuto ang bata, great accomplishment yun, no? So, kung natuto siya sa iyong pagtuturo, parang parang fireworks yan. Ay, salamat. Nung kapanahunan nila, Karen, nung sila ay grade 1, ewan ko kung natatandaan niya, ang isa sa strategy na ginawa ko, yung mga magulang, mini-meeting ko. Kinakausap ko sila at tinuturuan ko ang mga nanay. O mga nanay, hindi ang bata ang tuturuan ko. Kayo ang tuturuan ko. Tuturuan ko kayo kung paano magbasa. Ganun din ang gagawin nyo sa inyong mga anak. So, tuturuan ko sila hanggang sa kung ano na yung mga naituro ko, yun din ang ituturo nila sa kanilang mga anak. Tapos, nagpapagawa ako ng mga flashcards, mga letters, mga pantig, baka, hanggang niya. Pag alam na nila yon, bokodo, mga ganun, doon sila natuto. Hindi ko lang, gabi yun after class yun. Umuwi kami, gabi na. Siguro kung ang klase namin ay nagtatapos ng 6, maglilinis sila konti, then tuturuan ko na sila. Ang
malaking bagay yung tinuturuan ko sila. Natutuwa sila kasi natututo ang mga anak nila. Kaya at that time, yung mga eskwela ko, walang hindi marunong magbasa. Lahat ng eskwela ko ay nakakabasa. Nung kabataan ko. Kasi at that time, lahat ng sorry, pasensya na. Aso kami. Maingay. So, yun. How do you handle po the online class po despite po yung pandemic po ngayon po? Despite of pandemic, I handled a class. We are in a modular type. Sometimes it is not at what we call a blending. Of course, first the teacher, or I may say I myself adjust, no, in this time of pandemic, wherein it's a new normal for everyone. So I adjust first. I adjust myself. I talk to parents that once in a while, once a week, or maybe a month, we have Zoom online meeting. Yan, we called it the kamustahan with the parents. And after that, of course, I do monitor, no, my students in their daily activities and learning, and I am open to any suggestions of the parents, as well as sharing ideas of my students and children, to engage them in this kind of class, no, pandemic class. Modular activities are done, and weekly we give the modular or their module the gabay, which is yun yung binibigay namin sa mga parents every Thursday, and then they accomplish the activities, and we will give some strategies how the parents will be their support guide and call as a teacher in their home. Yun. So yun yung mga ginagawa namin na this time of pandemic. We are in a modular base, not on a blended learning. Yan. Okay po. Siyempre, kailangan merong gagawa ka ng group chat. Yung group chat na yon, nandun lahat ng mga magulang ng iyong pupils para lahat ng instructions mo i-chat mo doon para makita nilang lahat. So, paano teacher kung wala siyang cellphone? O kaya kung may cellphone man siya, keypad lang. So, walang chat, hindi niya makikita. So, sasabihin niya lang para ma-text ko siya, para ma-inform ko siya. So far sa akin naman, lahat naman ay meron. Meron naman silang Android phones, smartphones, at okay naman. Through group chat na kakausap ko sila. Yung ibang mga magulang, bihirang bumisita sa group chat kasi wala silang hindi nila alam. Yung iba naman, active naman sa group chat. So, kapag ganito nga kasi ang pandemic, kailangan habaan mo lang talaga ang pasensya mo. Kahit gustong-gusto mo na silang tanggalin sa listahan, hindi mo matanggal kasi inuunawa mo pa rin kung paano, malay mo, meron silang problema o katulad sa computer. Siya nag-online, yung pala ang nanay niya ay namatay na nanay niya. Hindi ko alam kung ano ang kinamatay, basta namatay ang nanay niya. Yung isang magulang naman
pabalik-balik naman siya sa ospital kasi meron din siyang sakit. So yung mga ganun, dapat maunawaan mo yun bilang guro. Talagang hahabaan mo ang iyong pasensya. At kailangan malawak ang iyong pangunawa kasi kung hindi, wala kang lugar sa pagtuturo talaga. So unawain mo lang talaga yung sitwasyon nila. Ganun din naman sila kung ako man ay so far wala pa naman. Minsan may problema na nalalaglag ka dahil yung internet nalalaglag. Tuturo ka, nagsasalta ka, yung pala wala ka ng kausap. Kaya from time to time kada check ako, nasaan pa ba kayo, nandiyan pa ba? Kasi hindi lahat ay okay ang internet connection. Kahit na anong internet connection yan, kay Globe yan, kay Converge, kay PLDT, talagang nalalaglag. Ako nung nakaraan, siguro March, April, talagang naglolo ko. Halos isang buwan, wala kaming internet. Ang internet namin ay on and off. Talagang pabalik-balik din ako sa PLDT. Narereklamo ko, bakit ganun? Sabi ko, teacher ako, bakit ganun? Meron akong tinuturuan. Paano ako magtuturo? Yun. Minsan talagang habaan mo lang talaga ang pasensya mo. Are you there and difficulties have you encountered since you start this career? Can you give one example and why? Have I encountered any difficulties? Nag-feedback kasi. Have I encountered any difficulties in my teaching? Yes po, sir. Okay. For the difficulties that I have encountered, that my experience with my colleagues, ayun lang yung difficulty talaga. Like, I had this one experience, like, pwede pa kahinaan yung volume ng kasi nag-feedback. Alin ulit yan, sir? Kasi pag nagsasalita ako, nag-feedback. Naririnig ba? O ako lang nakarinig? Yung mic, yan. Okay. Okay na. So, yung difficulties kasi talaga kailangan magaan yung samahan nyo or samahan mo, pakikisama mo or samahan yung magkaka-co-teachers. Kapag meron kang kagalit na isang co-teacher mo, doon ka magkakaroon ng difficulty. So, I had this experience na nagkaroon ako ng conflict with my co-teacher. So, but then, I need not to elaborate on that experience. Basta ang difficulty ko lang, with that one experience that I had is, nagkaroon ako ng conflict with my co-teacher. So, it lasted for 2 months. And every day na papasok ako sa school, my mind is really not at peace. So, what I did is, I make up with that co-teacher of mine. Then, we talked about it. We settled it. Then, bumalik naman yung harmony doon sa school. Kasi it came to that certain point na lahat na kasi ng mga teachers nagkakaaway, nagkakagalit-galit. So, parang hindi na maganda yung yung learning environment. Parang medyo na siya. Medyo toxic. Parang sa akin, parang ang toxic pumasok araw-araw na meron kang kagalit or merong tao na hindi mo gustong makita. So, I was able to mend that and to fix that na nag-usap-usap kami magka-co-teachers and we make up with it. Then, okay naman, bumalik naman yung harmony. I remember there was a lot, many, but I want to share one difficulty or experience I encountered is that when I handled children 4 to 6 years old,
when one child with special needs, or we call it an ADHD, an ADHD child, he is not pay attention, he is lack of focus, he does not follow any rules in the classroom, he always moves around so that the classroom was distracted because he is so hyperactive. So I give that child physical activities wherein um, he can uh, he can do physical activities that will help him not to move freely, not to move from time to time, or rather say, medyo mapagod, no? And I do strategies that caught his attention, especially the child with special needs, do a daily routine, and let the child carry out and accomplish his task. Ayun. So there's an ADHD child that is very difficult to handle. Yes, but for me, it is very challenging and situation. For a teacher, of course, you did a lot of strategies and techniques just to let the child, to sit and relax and be quiet, so that the classroom, the set up classroom will achieve. Sabi ko kanina, marami sa field of teaching, marami kang may encounter na, paano ko ba i-describe? Marami kang may encounter na difficulties. Katulad lang ngayon, nasa new normal tayo. So, kailangan maka-adapt ka kung ano yung requirements ng DepEd. So, kailangan mo mag-online class, hindi lang basta online class. Lahat talaga ay bago sa amin. Kay bata ka, kay matanda ka, lahat yun ay bago sa'yo. Kasi, hindi naman na-exercise yung ganitong klaseng pagtuturo. So, kailangan mong aralin kung paano gumawa ng Google Meet, kailangan mong aralin kung paano kayo magkita-kita, kailangan mong aralin kung paano ka magtuturo online, kailangan mong aralin talaga. So, sa umpisa, talagang napakahirap. Talagang tanungan kami ng tanungan, ang mga teachers nagtatanungan. Hirap talaga kami. Akala ng iba, wala kaming ginagawa, pero tapos katakot-takot na webinars, katakot-takot na kung paanong gagawin. Tapos ngayon, yung nakaraan lang, LDM, CID, yung mga ginagawa namin na normal na teacher. Kung ikaw ay teacher, ang gagawin mo lang ay yung sa iyo lang. Pero kung ikaw ay leader, katulad ng master teacher, hindi lang pansarili ang gagawin mo. Pati rin yung hawak mong mga members ay imo-monitor mo rin yun. O katulad ko, ang inobserbahan ko ngayong teachers, 2. So, kanina, 12 to 1, tapos sunod ay 2 to 3. Kaya pumayag ako ng 3 o'clock kasi hanggang 3 naman talaga ang tapos. Mukhang ginanahan yata itong si teacher. 3:30 na natapos. Kaya yun, ako'y nagpaalam na nung natapos na siya. Dapat may postcon pa kami. Hindi na ako matay ng postcon. Sabi ko, meron akong interview at haharapin ko kayo dahil nag-aantay na kayo. So, isa yun sa mga difficulties. Pero, isa sa kinatutuwa ko, natuto ako. Natuto ko kahit mahirap, lahat naman pala matututunan mo.
So maging positibo ka lang at kailangan lang sigurong aralin mo. Katulad ko, anong kamalayan ko, konti lang ang alam ko sa mga ganyan-ganyan hanggang sa natuto na rin. Kasi sabi ko, kung hindi ko matutunan to, sino ang tutulong sa akin? Paano ko ito gagawin? Kaya talagang inaral ko siya. Pati yung paggawa mo ng summative test through Google Forms. Marami kang account, DepEd account. Tapos paano kayo mag-meet sa team, hindi lang sa Google Meet. Maraming ganon. Marami kami mga ginagawang ganon. So, sana, pag kayo ay magiging isang ganap na guro na, sana tapos na yung pandemya para happy ang lahat. Pero kung kami ang tatanungin, syempre, mas pipiliin namin ang face-to-face. Hindi na namin kilala yung mga estudyante namin eh. Kasi hindi lahat nag-online. Hindi sila lahat. Hindi namin kilala. Modular lang kasi this time, ang lang ay modular. So, kapag nagsubmit na sila ng modules, nagsubmit sila ng answer sheets, pwede na siya. Kahit hindi kayo nagkikita, hindi kayo nag-uusap, okay na yun. So, di ba napakahirap? Hindi mo narinig ang boses, hindi mo alam ang mukha. Wala talagang hindi talaga, mahirap talaga yung sitwasyon ngayon. Tapos ikaw, hindi ka naman din makalabas ng bahay, lalo sa case ko. Bihira akong lumabas ng bahay, bihirang-bihira. Kasi may pre-health condition ako. Alam niya ni Karen. Ewan ko kung alam ni Jenny. Pero yun ang meron kasi akong sakit. Yun lang. Ayun nga, yung pinaka-focus ng topic namin na to ay para malaman kung paano nga ba umabot yung mga teacher na to ng 10 to 29 years in service na wala man lang kahit anong cases o kahit hindi sila nakaranas ng mademanda o masangkot sa anumang korupsyon na meron sa komunidad o kahit sa school. So ayun, base nga sa mga nakalap namin impormasyon galing sa kanila, ang susi daw ng mahabang pagtuturo na walang kaso o walang cases ay dapat maging mindful ka. Saka dapat daw mahalin mo yung pagtuturo. Kasi lahat naman daw ng problema ay nadadaan nga naman sa usapan. So, ayun, tamang usap, pagmamahal sa mga estudyante, pag-intindi, at pag-appreciate sa mga ginagawa nila palagi. Saka isa pa, pag nga naman mahal mo ang pagtuturo at alam mo kung ano yung tama at mali, ayun, hindi ka makakagawa ng kahit anong masama eh. Hindi ka makakagawa ng ikasasama ng estudyante mo at ikakasama ng sarili mo. So, ayun lang. Salamat sa panonood. Naway may natutunan kayo at may mabaon kayong aral na magagamit nyo in the future o kahit sa pang araw-araw na araw. Salamat!